Relax mo lang ha. Relax. Yung lang sumasakit sa iyo. Relax lang po yan. Kaangat mo. Relax lang yan. After nito, bahay na kayo? Opo. Diretso na. Dito ka sa side ko, tagilid. Sa kabila. Dito. Yan. Check natin ano yung bayawan. Tagilid. Tagilid. Yan. Yan. Wala naman ito. Yan. Relax lang. Lambot lang ang katawan mo. Lambot lang ang katawan mo. Wala. Yung ba yung kwento sa'yo? Ganyan ba kwento? Lapit ka dito. Ganyan ba pagkakakwento? Diba, matagal na ako gusto maganito, sir. Kaso, naghanap ako, di ko man kasi, sa Manila kasi yung iba eh. Nakakwento yan. Sina, nambitaw ka na ko. Kaya mo, dahil lang katawan. Natin ang linggo. Last mo. Lambot lang. Yung kahapon, sir, yung dalawang mag-asawa, sir, nagpaganito, sir. Si Tom Pipi, tsaka si Talili. Kailangan ang katawan natin ito. Kaya nga, sir, eh. Tagal na akong gusto maganito, eh. Ibalik natin yung mga maling posisyon. May ibabalik sa posisyon. Naging hawa, naganda katawan. Kaya nga. Pati circulation. Relax mo lang. Oh, shit. Relax na. Oh. Sarap kayo lang. Labo ka rin? Hindi po, sa Buanga po. Sambuanga naman. Opo. Relax mo, labo lang. Yung dalawa taga Davao yun. Davao. Ah, Saan ang punta mo ngayon? hindi ko po alam kung saan. Mm. Depende lang kasi po. Sa Destino. Opo. Ayos pa. Relax mo lang. Stretching lang natin yung legs.
puto ng leeg. Stretching ba natin? Lagyan mo ito isa, likod mo. Ilak mo lang ito. Tungo lang, tungo. Kaya, sandal mo lang. Pag-stretching tayo ng bewang mo. Dito ka. Kaya, diretso lang ako. Kaya, stretching tayo ng bewang. Patong ko dito. Ito, lus mo lang. Yan, yan. Lambot ang katawan mo. Lambot lang. Kabila. Lus mo lang yan. Lambot lang. Wala sa kabila. Tapos. Tayo pa nga. Yung subik doon. Na hindi na siya isang panoorin lang. Totoo na siya. Taas ang ulo, yan. Kamay sa tiyan. Hinga na sa dibdib ha. Inhale. Exhale na. Ha? After nito, relax ka lang. Hanggang mo ng baba mo. Yan. Inhale. Exhale. Oh! Hinga lang nang mula na yun. Ah, Inhale, exhale. Inhale, exhale. Yan. Na-experience mo na. Ayun pala yan. Hinga lang muna. Hinga. Habang may pain. Sige. Hanggang may pain. Hinga. Pero sarap. Sa likod ba? Sa likod? Oo, sa likod sir. Ayun yung pinoproblema mo. Opo. Oo. Ninigis na kasi yung muscle mo. Dapat paminsan-minsan may massage ka rin. Para huwag manigas ang iyong mga muscle sa likod. Ayun kasi mag-massage dyan sa Cavite. Pangit yung mag-massage dyan. Hindi ba maganda? Hindi. Hindi ka makakita ng maayos? Oo. Pero sa probinsya sir, meron sila yung pan. Yung hilot. Hilot, yun. Mas maganda Mas yun. maganda kaysa- yun. Kaya ano mo, kailangan din ng katawan kasi natin yun. Yung adjustment ng buto, Yan. kapag muscle, massage, Yan. kapag ugat, hilot. Hilot. Opo. Kailangan din ng katawan natin, hindi pwede puro trabaho lang. Siyempre, yung katawan natin nalinigas din. Ikaw lang gusto mo. Nalinigas din siya. Ayaw ma-experience. Natatakot lang. Yung masakit pa? Ano na sir? Wala na. Bangon. Ay. Ano pakiramdam? Magaan? Gaan. Ang sarap. Parang nakalutang. Oo. Ayos. Sige.